Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, as you can see, papasilip ko sa inyo ang bahay. So, 90% complete na siya in mga cabinets and hot-ons na lang. So, specific sa room, sa kitchen, and then whatsoever, pag lumipat na kami. So, pero ngayon, 90% complete na siya. So, let's start! Yan. So, currently, we're here at living room. So, ito pala, yung video namin, mustard siya. Inspired by Anne-Lute's house. So, hi Anne-Lute. So, inspired by your main door. Mustard. Ayan. Tapos, ito yung magiging living room namin eventually. Medyo makalat pa kasi hindi pa ako nakakalipat. Ayan. Tapos, ito yung sofa namin. And then, pictures. And then, itong side, syempre, dito yung TV. TV and mga abubuan. And then, on this side, this will be our dining area. So, ito yung table. And then, on this side, sa ilalim ng stairs, dito yung ref. Dito ref, and then mini pantry. Dito yung yan, so, dito, maglalagay din ako ng for, last supper siguro. Anything na bumili ko na display with related sa food. Tapos, on here, syempre, CR. Ito yung CR namin sa first floor. Ayan. All white. So, itong tiles na to, ayan, ito, tiles na to, excess lang siya dun sa tiles, dun sa CR sa taas. So, kaya ganyan siya, may pattern, kasi nagdagdag lang ako ng extra para hindi sayang, kasi medyo mahal yung tiles nito kasi sa tiles dito. Kaya kasi itong mga wall, pinapaint ko na lang ng white, so saka ako na mamalagay ng tiles, so may budget na. Ayan, simple lang, all white. Okay? Alright, so let's now move on to the busiest part of the house. Our kitchen. So may isang kitchen natin. Typical na kusina lang. So hindi pa siya tapos kasi wala pang cabinet. Pero ito na siya. So malaki. Tapos yung tiles, pinablock ko siya. Wala, nakita ko lang siya sa Pinterest na kulay black. Tapos white yung theme. Tapos ditong area, at dito yung magiging stove. Wala, kasi naka-induction naman kami. So, maliit na portion mo. Kasi tatlo lang naman kami sa bahay. Tapos, ito yung sink namin. And then ito, nabili ko sa Shopee. Sa Shopee. Yung dish tray. Okay, so, as of now, medyo makalag pa. Baka sa naka-order. Dito, yan yung cabinet. Ang diretsong cabinet. Tapos dito sa ilalim, hindi ko pa sure kung ano gagawin dito. So, depende pa sa magiging itsura ng cabinet. Kasi baka magmukhang crowded. So, ayaw ko nang gano'n. Mas-skip. Tingnan mo. Ayan. For now on, we're going to proceed to the second floor. Ayan. So, sama kayo. Kaya lang. So, nandito na tayo sa second floor, and then ipapakita ko sa inyo yung mga rooms dito sa taas. So, meron kaming dalawang room dito sa taas. Yung isa sa akin, and then yung isa sa mama ko at sa kapatid ko. So, unahin natin yung room nila mama. So, yung door, ang color niya mustard ulit. So, let's go. Ready na kayo? Let's go! Tada! Ayan! So, ito yung room nila. Medyo malaki kasi dalawa sila. So, then aircon, and then ito yung bed, and then yung drawer, and lahat na mabugot. And then, meron tayong CR dito sa second floor kasi para kapag yung mama ko kasi, ano siya, bali sa usawin, lalo na pag madaling araw. So, umiihi siya palagi. So, ayoko nang bababa pa siya kasi baka madulas. Kaya napalagay ako CR. So, ito siya. Simple lang.
Yan, so if you notice, yung tiles niya dito sa floor and then sa wall, yun din yung tiles sa baba, diba? It's just dating sa baba. Alternate siya kasi sumobra yun, tapos nagdagdag na ako para hindi sayang. Ayan. Tapos ito, pinapaint ko na lang ng white and then once we move in, magkakabit na lang ng mga ano yung mga paraphernalia ng bago. Shower, heater, yun, etc. So pag may pera na. Ayan, so we're done here. And next is yung room ko. So dito yung pinili ko room kasi mas maliit kasi ako lang ang mag-isa. And then I prefer yung may bintana kasi gusto ko maliwanag, gusto ko mahangin. So let's go! Medyo malang. So yung door, mustard din. And this is my room. Yan. So meron tayong window here, side window. And so gusto ka lang matanawa yung labas. So pag nagbunin mo dito, yan. Then dito, I decided to dito pa ng part yung bed. Para pagising sa umaga, malalaman ko agad kung umaga kasi naka-reflect na hinihilawan. And then since nandito yung saksakan, dito ko ilalagay ang aircon at ang workstation ko. Mag-work ako. Bili na lang ako ng extension kasi kailangan ko ng magamit. Ano yun? Magamit slot. Kasi laptop, charger, monitor, etc. And then on this part, this is my parang plans ko. Dito ko ilalagay yung mga graduation picture, certificate. Parang ito yung gusto ko maging memory wall. Para pagbukas ko ng dito, nakita ko yung mga picture ko. And then dito, katabi niyang workstation will be my cabinet. Ayan. And then, kapag nakalipat na kami, tapos nakapag-ayos na kami, magawa ko ng bagong video for my room tour and then yung mga headphones. Ayan, so once we move in and then we already organize our stuff, there will be a house tour, official house tour na may gamit na. So this video is just a glimpse or overview kung ano na kaling progress ng bahay from renovation. Ayan, so we're done with my room. Ito pala nabili ko sa Shopee, sa Bitan ng Bawal. Dami ko kasing bag, naka-UP lang eh. Sayang naman, hindi ako sa bag. So, wala kasi kaming space dun sa apartment. Okay, pagod na ako. Mainit eh. Ayan, so we're done with the room and now we're going to our bathroom. So, mini balcony lang siya. So, let's go. So, currently umuulan dito. Ayan, medyo malamig, ma-presko. Pero medyo mainit. Tapos may nagsasalita pa sa dalawa. Yung nanay ko tsaka yung tito ko. Ayan. So, itong area na to, ito yung magiging labahan, laundry, or sambayan area. And then, kapag sa umaga, pag gusto mo magmuni-muni, mag-coffee, magbasa ng libro, or even mag-work, pwede dito. Alright, so I think, alam ko may ilaw ko. Yan, diba? Liwanag. Init! So that concludes our house tour for today. No, hindi pa official kasi marami pang kailangan gawin. And then mag-house tour ulit ako part 2 when we move in. So that will be next week. Ayan. So, ang sarap dito, ang lamig, ang hangin, and ang tahimik. So kami lang maingay dito na nito guys. Thank you so much guys for watching. So, nga pala, this video is not to brag, but to inspire everyone. Kasi at the age of, I think 22, nakuha ko ng bahay. And then, nag-ipon lang ako para makapagpa-renovate kasi nag-rent ako. So, finally, one of my goals sa buhay, ito ba din. So, I'm so happy that we already were able to get this bahay. So, tuwa yung nanay ko. Siyempre ako din. Kasi hindi na ako magpapay ng renta. So, that's Independence Day! Thank you so much guys
watching. And then, I will also share on my next video kung magkano yung nagastos ko and tips on house renovation. Thank you! Till our next video. Bye!